Good morning! Kumusta yung dalawa dyan? Likop ni Chris, no? Katabi ni Chris yan eh. Si Jackie. Ayun, matulog. Di naman nagbihis kayo. So, sobrang pagoda sa kakalakad namin ni Daddy kahapon. Pero okay naman. Nakuha ko yung dapat kong kunin. Yung Oy, wala pa sa St. Francis Square. St. Francis Square. Diyan tayo pag ano doon. St. Francis Square pa na. Ayun. And then, pinapupunta ko siya sa saan ka pupunta? Front desk. To get our breakfast. Para kumuha ng yung stag for free breakfast. Kasi itong dalawa kahapon, nag-swimming. Andun yung stab, hindi na nila ulit kinuha or hindi na sa kanila binalik ulit. Kaya, ayun. Pakita mo yung itong natin, Daddy. Sabi mo, nag-swimming kasi tapos yung stab din na binalik. Kasi dapat yung lower part lang yung kukunin sa, sa spa. Water spa. May transplant mo ito. Sige. Listen muna. Kumuha ka muna. Ayun guys. Uwi na kami. Ikaw na lang puntang Baras. Tuloy sa pila tayo. Kailangan makarating ako dun before lunch. Natamad na punta doon. Ang layo kasi. Tatatuan mo pa ako, di ba? Wala nangyari sa tato ko. Tuloy na ako eh. Bigla ako ngayon Ang tapang ng topical anesthesia, bumubura ng stencil. Pero naman, hindi naman na sana. Kaso, Itong, wala na. May pakiramdam na. Gora na. Para maka-breakfast na tayo. Morning, guys! Ha? Kape siya. May kape dyan, no? Pero may buffet yun eh. Doon na lang tayo. Ay, plastic yung nila. Daddy, kuha mo ko nito. Pansit lang sa akin konti. Stir fry. Ito. Scrambled egg. Baked beans. Yeah, konti lang. Okay. Yep. Enough na yan. Substantial. Chicken ham, beef tapa, frankfurter sausage. Parang ginagawa ni Japong lang. Mushroom and then salad bar. Salad bar na. Tapa na lang tayo. Breakfast tayo, guys. Ayun, may friend na siyang nakita. Doon, katabi ng tapa. Pray na tayo. Let's eat. Sarap naman ang view dito. May kala mo gusto mo pancake. Diyan mo lang muna. Ayaw mo mag-rice, anak. Leftover, guys. Hindi masarap yung food nila. Kaloka. Parang walang lasa. Na-enjoy ko lang yung yung tapa. The rest, kahit yung bacon, walang lasa. Ayun. Sa mga napuntahan namin, mas okay pa rin yung sa yung sa Astoria Plaza. The best yung food doon. Tapos yung swimming pool unlimited. Ito kasi lang one time lang yung one time ka lang makakapag-swimming. Next time. Pero parang mo na Saan? Sa Sa taas? Pero ko sa top. Oo. Ba't mo na tayo? Tara. Let's go na. Yung pag-hit na. Ito kami sa 8th floor. Ngik, wala naman makikita.
Bubong. It's bubong. Mag-vape lang kasi si daddy. Sa pinakataas. Doon sa ano, gusto niya ba? Hindi first nga sabi sa'yo eh. O, sige, tara. Pero hindi mo itaos to sa ganyan pa apa Halin. ang angle. O, sige. Picturean ko daw siya, guys. Jogging path. Kaso ano lang namin, kain daw. Dapat pala di muna tayo nag-breakfast. Paano kapag jogging? Ha? Ayan, nakakapwede mo. Excuse me. Room na kami ulit, guys. Nagkatamara ng pumunta sa ano, sa 21st floor. Sa Sky Garden. Mainit na eh. Bibiligo na. Uwi na tayo maya-maya. Wala akong Hindi na nga, mainit na eh. If father is missing, we'll get the medicine for mother. Yes, oh, very ill. Daddy, Oh dear. tatuan mo na ako. Poor wolf babies. What have I done? Wala na yung ginawa niya kagabi. Pwede pa ba yan? Dito sa ano, sa So, my little fuzzies. paa. Wolf, wolf. Father, you look so strange. What long eyelashes you have. The better to give you the butterfly kisses with. What a small Ay, sarap magpahinga. Better to smell your scrumptious aroma. Actually, nga kailangan pahinga eh. Kasi kahapon talaga, mega lakad kami. What tiny teeth you have? Hirap pang sumakay. The better to Sakit eat sa paa. normal Pero okay food. lang. Push to. You're Push, hungry, push, father? push. Para sa Very ano, hungry. pangkabuhayan showcase. Oh, I have the idea. I know the grandmother that is in no way related to me. Mabihis na to. Wala nang ligo-ligo. Wag giniginaw. Lalo si Jackie. Nandiyan na yan kanina pa. Salo. Nakabalot sa kumot. Ano ba yan? Pero maginaw talaga, guys. Yun. Oo. Gusto mo mag-shower? May mainit dyan. Prepare na si daddy ng ano. Oh. Wala. Tatatuan niyo na ako. Ube. Loko, bebe. Tama ni Chris, oh. Nananaba ang kulokoy. Ay, ako. Huwag ka nang patataw eh. Dami mo ng patataw eh. Kaya lang yun. Tattoo artist si daddy, kaya tattoo tayo. Double chin ka na. Hello, Pasig! Oh, Daming ngipin. ayan. Non-stop na yan. Game. Game. Alam ko nervous na si mami. Nervous sa kalak. Magligpit na kayo, mga dadalhin. Ate Jackie. Ligpit mo na sarili mo, Jackie. Ginalagyan ako dyan. Merry Christmas. Ay! Daddy, time out! Nakakaloka yung ano, tunog. Uy, lagyan mo tong tissue. Baka ano to. May anesthesia na yan, ha? Ay, hindi to walang anesthesia dyan, eh, no? Pero carry lang. Ito kasi, ano eh, parang kere-kere-bes lang. Kasi dun sa paa, eh, parang naninibago ko. Time out, eh, no? Takot. Binibaby. Ako magtataw sa'yo. So, ako nang takot. Nervous ako hitay ka magpatataw. Ayan guys, nagpapatato na si Mami. Ayan na, nadumihan na yung ano ni Mami. Paan niya mabato.
Nervous kasi. Sakit eh. Ba't ka nagpatato ng ano, nung... Ayan. Binura na ni Mami. Oh. Tanggal mo na Kaya yung alcohol. stencil. Oo. Para maganda tayo, mag-print tayo ng magandang stencil. Nervous si Mami, okay na bahan. Okay na, at least nakatusok na yun. Ayun o. Daming hotel dito sa Pasig. Dito sila tumitira. Sa mga hotel. Ayan, nanonood ako. Rabbit Invasion. Rabbit Invasion. Maganda ko. Yan. Bilogin, ganun mo. Ay! Ay, bam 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 bam. Kasi dapat ano yun. Kasi di ba yung sa kilay ko? Tagal ba yun Tinulugan natin. Talagang malito siya. I shot the junk, you guys. See you later, guys. Bye-bye. Shoutout guys kay ano, kay Christine. Debbie Debbie Orr ng Canada. Ayun, hi! Good night sa'yo dyan. Kachat ko siya kanina. Hello sa'yo. Shoutout daddy, Debbie. Hi, Debbie! Hi ka na. Hi, Debbie. At Debbie. Uwi na. Tapos na ang one day swimming ni Chris. Birthday ko. Birthday mo ulit. Bye-bye. Shut up and go. Ow! Down. Yan din ako sasama sa sa Baras. Layo eh. Hindi ako bumiyahe na matagal. Si daddy na lang. May magpapatato kasi sa kanya doon eh. Magkahanap na sakit na katawan. Kailangan lang. First aid. Paramedics. Uy! Hey, what the fuck? Thank you. Yes. Wala na. 11:08. Check yung room, check lang yung room and then para makuha yung yung deposit. Oh, binigay ko. Hintay na lang kami ng Grab. Tapos, daan namin to sa Shangri-La. Sakay na papuntang Rizal. Wala pa. Wait lang. Hindi, yung parang may tumulog mo palabas. Dito ka de? O doon pa sana? Magumulong nga yung pagtawid eh. Sige dito lang para safe. Bye-bye, daddy. Bye. Pwede. Tawid ka na lang ulit. Bye-bye. Ingat ka. Text mo ko Bawasan yung pintuan. Bye everybody! Bye.
Hindi, walang tawiran dyan eh. Balik. Lunch muna sila. Tapos nag-take out na lang ako para sa bahay. Chicken. Ayun. May miss ko na sila Groot eh. Tapos yung ano pala yung halaman ko. Di ko pa na wala pang ano yun ngayon. Dilig. Kaya buti na lang ako sumama kay daddy. Ay, mom! Namiss ko ang bibigil na yan. Darap-darap mo talaga pag minibig. Siya masakit ang ano, Alin? hita. Bakit? Pag inutusan. Ayan, sarap ng ulam dito oh. Malunggay na may ano. Kalimasag. How are you, baby girl? How are you, baby girl ni Tita Moy? Ha? Kumusta yan? Si Chris nandun na sa taas. Wi-Fi na naman kagad yung tinakbo. Kaya namin siya na nag-break. Oo. Namiss ko ang internet. Nag-swimming siya. Chris. Tumubo na rin guys yung ano, yung tawag dito? Lavender. Ayun, mangilan-ngilan na 1, 2, 3, 4. Maliliit lang pala sila eh. Tapos may isang sunflower na umusbong. Ayun. Then yan sila. Uy, so tangkad na ah. Very good. Ayun. Water ko muna sila. Yeah. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bilang talaga yun. Hi, Groot. Ikaw ang hindi pa naliligo, ha? Kahapon, naway mo ko. Ha? Ikaw? Hindi tayo bate, ha? Sila Tipi, mababango. Huwag yan. Tipi, huwag yan. Huwag yan. Si Boy kagat ka eh. Naangilan mo ko kahapon. Ha? Hey, Maggie. Whoops, selos. Hey, uy! Selos si Groot. Naangilan mo ko kahapon eh. Aray ko. Yung kamay niya. Aray ko, be! Yung kamay mo. Hi, Maggie. Ay, ito si Conan. Ito na una kahapon eh. Na? Pamay nga, pamay. Bango-bango pa rin Conan na. Ay, Groot, tay-tay. Very good ang Conan. Nina, gigil. Gigil. Ano? Ha? Gigil ka pala, Ning! Gigil! Miggy! Ay! Alin puti? Sige. Simba lang kami, guys. Punta na kami simbahan. Ay, magsisimula na anak. Kaya na si father. Formation na nila. Saan tayo? Kaya! Ito na lang. Ayun. Papasahin lang si ano, Chris. And the song of gentle mercy.
maano sila. Yung barbecue yung dugo. Pasalubong nila Grot. Pili lang kami guys. Yung barbecue pala noon doon sa hotel. Nasa na yun? Nandun na, pinakain na kila Grot. Pili tayong Yakult mo. Puro ka bakit eh. Bawat sabihin ko na lang bakit. Bakit? Question. Sa question. Kaya nga pa pang questionin yung mga ano ko. Anong klaseng ako? Yung malaki. Diyan 7-Eleven. Bilhin na rin tayo doon ng mga pang-recess ko. Sige. Bukas pa ba yung ano? Yung EDSA? Doon naman nagsasara ang EDSA. Kailan ba nagsara EDSA? Yung ano, ibig sabihin EDSA yung Metro Point. Close na yun. Dito na lang tayo 7-Eleven. Ang baon niya daw bukas. Di pa ako nakapag-grocery. Diyos ko, nag-drawing pa ng smiley. Uy, ito na sa atin. Ice cream? Kuha pa tayo? Tatambay lang naman tayo. Buhat to best release. Sige, okay. Ito, may pistachio din. Excuse me po. Ayun. Ayun, may Rocky Road din. Gusto ko Rocky Road. Oo, kumuha ka din. Akala ko ba Oreo ka? Ayun, nakita ko Rocky Road. Asan? Ayun na lang, pistasyong maliit oh. Ay, sus, grabe. Laki dami naman eh. Ayun lang. Ay, mga ganyan. Hindi na paligid. Oo. Yan. Ito. Ito na lang kaya. Solo. Grabe naman, solo pack. Yan lang. So baka walang mapaglagyan sa freezer eh. Sige, yan na lang. Ito po, may cookies. Tsaka na lang yan pag ano. Dami ko nang dala. Diyan mo nga boyfriend. Okay na to. Kung magdala lahat yan. Pati Kaya mo yan. Yeah. ay. Pa-check mo muna kung magkano kaya yung solo. 270 plus yung ano eh. Malaki kanina. Let's go. Kain na. May tingnan mo ginagamit kasi. Kain tayo. Paluto kayo mo ulit na ano. Tinol. Tinos. May ikaw nga kinakagat ako ni Conan eh. Inaabot Mamaya na kasi kumain ka muna ng ano. ulam ko yan. Conan, nandito si Conan. Nandito si Conan ah. Nakagat ka ni Conan. Oh, inatake yung bigla kasi may awak ako pagkain. Alam mo naman yan eh. Let's eat. Dessert tayo guys. Pistachio. Rocky Road. Kumakain pa yung balot batang to. Kaya nanaba eh. Tiyan mo! Laki na. Nakita pa. Sige na. Finish mo na yan. Kung balito mo. Ay! Ayoko. Kaya mo yan. Yung sisi bibigay ko kay Conan. Dapat sa umaga yan. O bakit dala-dalawa yan? Isa lang. Para mabilis na matanggal. Diyos ko talaga itong batang to. Ayun guys, uploaded na yung isang vlog. Tapos yung isa, kasunod na. Ayan. Ano na siya, processing na. Yay! Yung vlog yung kahapon. And then, yung vlog ngayon, isunod ko na rin agad na i-edit. Kaya mag-good night na kami guys. Good night. See you tomorrow. Mami, may sasabihin lang sa'yo. Ano? Mami-erts, Mamerks. pwede ba gamitin yung memory card ko para mag-edit? Di mahirap mag-edit dyan eh. Huwag mo muna tindi ng edit-edit na yan. School na muna. So, good night! Good night, guys.